Ilocano Math TV walking tour tayo dito sa malapit sa Manila Hotel. Tanaw natin mula dito ang Manila Hotel. So merong park dito na maganda. Ayan. Pwedeng pumasyal-pasyal dito sa park na to. Manila Hotel, yung katapat lang niya. Ayan, so ang park na to may nakasulat na Legazpi Urdaneta. Pwedeng pumasya-pasyal dito, magtambay-tambay. Legazpi Urdaneta Park yung nakalagay. At itong park na to ay tabing-tabi lang po ng Manila Hotel. Yan po ang Manila Hotel.